Gusto mo bang magmukhang professional at binili sa mamahaling shop ang DIY invitations mo? Simple lang ang kasagutan dyan. Vellum paper. Instant luxurious vibe na hindi kailangan gumastos ng malaki. Alam ko medyo mahirap maghanap ng vellum dito sa Pilipinas minsan. Pero don't worry, pwede ka rin gumamit ng tracing paper para makuha ang high-end look na to. In this video, isi-share ko sa inyo ang magic ng vellum at tracing paper. Kahit beginner ka lang sa paggawa ng invitations, itong technique na ito ang magpapa-elevate ng gawa mo para magmukhang luxury agad. Ipapakita ko sa inyo ang step by step kung paano gumawa ng belly bands, invitation wraps, at overlays gamit ang materials na madaling hanapin sa National Bookstore or Shopee. Kung gusto mo mag-level up ang DIY skills mo, watch until the end. Let's make it with me. Make it with Alec. Isang magandang way na gamitin ang vellum sa mga invitation ay ang gatefold wrap. Ang window na naka-open sa akin ay Inkscape. Pwede kang gumamit ng ibang mga software tulad ng Illustrator or Canva Pro para makapag-export ka ng high quality na mga projects. Ang wag mo lang gagamitin ay Microsoft Word or yung mga software na hindi talaga dedicated for illustration. Mag-umpisa na tayo. Ang size ng document ko ay A4. Pwede mong i-change yung document size mo. Depende kung anong material ang gamit mo. Para palitan ang document size, punta ka dito sa File and Document Properties. Then dito mo pwedeng palitan yung page size mo, yung orientation kung landscape or portrait. Then kung ano yung mga units na gagamitin mo for the project. Once na-set mo na yung document properties mo, pwede mo na yung i-close. Gawa na tayo ng rectangle na 5R ang size or 5x7. Ito yung size dito sa width, gawin natin 5 and 7. Then tatanggalin ko lang yung fill niya. And maglalagay ako ng light gray na outline para madali ko siyang makita. Ipo-press ko lang yung shift sa keyboard. Then isi-select ko tong light gray na to. Or dito sa sidebar, pwede mong palitan yung color ng border mo. Punta ka dito sa fill and stroke, then sa stroke pink, pwede kang pumili ng mga kulay dito. And gusto kong i-center lang to exactly sa page. Dito sa may align and distribute page. And then, select ko sa center horizontally and center vertically. Then, gagawa lang ako ng guide dito. And then next, duplicate ko tong rectangle na ginawa ko. Pwede mong i-click tong copy dito. Then paste. Or yung standard na keyboard shortcut na Ctrl-C and Ctrl-V. Then papalitan ko lang yung width nito ng 2.5. Then move ko lang dito siya sa side. And duplicate ko din to. Then dito naman siya sa kabila. Then lagyan ko lang din ng grid lines yan. And then, once okay na yung mga guides mo, pwede mo nang i-combine tong tatlong rectangle. Select lang natin silang lahat. Then, dito sa path, click yun. And then, dahil magka-cut tayo nito, ayaw natin na yung size ng print mo ay exactly doon sa size ng cut mo. Kailangan mong mag-add ng bleed para hindi magkaroon ng white margins in case na nag-cut ka ng hindi exactly doon sa dapat na naging cut mo. Selected yung rectangle. Click pa. I-click natin tong dynamic offset. Then, itong diamond na to, or yung handle na to, i-drag mo lang siya palabas. Then, click OK pag satisfied ka na sa size na yan. Then, ito na yung rectangle mo. Next, i-convert na natin tong offset natin into path. Punta pa sa path, then object to path. Then, makikita mo may mga handles din siya dito. Then, next natin gagawin ay mag-import na tayo ng images na gagamitin natin. Click import, then mag-navigate ka kung saan nakasave yung mga illustrations mo. Select ko lang to, then click open. Then, i-default lang natin yung properties niya. Then, kung meron ka namang open na folder, open lang natin kung saan nakasave. Then, may option kang i-drag siya papunta dito sa project mo. Then, click OK. Then, okay mo lang yan. May dialog box siya, each object na i-import mo. Now that imported na lahat ng mga images na kailangan ko, isi-select ko lang silang lahat para ma-resize ko. Dapat nakapress yung control sa keyboard para ma-preserve yung scale ng object mo. And then, i-arrange ko lang yung mga elements dito sa ginawa nating rectangle kanina na offset. Then, ilalagay ko lang siya dito sa may panel na to, itong right and left. Kung mag-rotate ka ng object, kung selected na yung object na gusto mong i-rotate, click mo lang siya ulit para lumabas yung mga icons na ganito. Then, tsaka mo siya i-rotate. Then, kung gusto mong ilagay to sa ibabaw, i-select mo lang to, then i-move mo siya dito sa layers panel. Lagay natin sa pinakataas.
Kung satisfied ka na sa arrangement ng elements, gawa ulit tayo ng rectangle, then turn off natin tong snapping dito. Then gawa lang tayo ng rectangle na magko-cover hanggang doon sa edge ng offset. Move aside lang natin yung mga hindi na natin gagamitin. Move lang natin tong dalawang layer sa pinakababa. And then, itong rectangle, lagay ko sa pinakailalim nitong lahat ng illustrations na gagamitin natin. Select natin lahat. And then, click Set Clip Group. Yun, naputol na yung mga elements niya doon sa rectangle na ginawa natin. Then, i-move ko lang to dito sa may side na to. Palitin lang natin ng konti. So, dito sa Clip Group, dahil lumagpas na siya dito sa guide na to, dyan kasi tayo magkakat mamaya, resize lang natin, then click OK. Kahit naka-clip na yung group na to, pwede mo pa rin i-change yung mga elements. Enter group clip, and then select mo lang yung object, then rotate ko lang to. Then kung okay ka na dito, then i-ungroup ko na to, and i-duplicate natin to, right click natin, then duplicate, then flip natin siya sa horizontal axis, i-move lang natin dito sa kabilang side, and then center lang natin to doon sa first object para mag-center silang dalawa. And then pwede mo nang i-print to. From file, click print, and then select mo lang yung page 1, then click print. Isa ring magandang gamit ng vellum ay ang belly band. Ito yung strip ng material na nag-hold ng mga pages or inserts ng invitation mo. Ang standard size ng belly band ay 2 inches yung kapal. Gagawa tayo ng rectangle na 2 inches yung height. And then, extend lang natin to gamit yung guides din na ginawa natin kanina. Extend lang natin to hanggang dulo. Then yung stroke paint niya, yung stroke style niya, gawin natin 0.001 inch lang yung thickness. And then, medyo hindi siya makita. So, gawin natin darker. Then, patasin natin. Then, gawa lang tayo ng guide dito. Pwede rin natin gamitin yung mga elements na ginamit natin doon sa gatefold wrap. Dito siya sa may side. Lagay lang natin muna sa ilalim to. And then, pwede tayong maglagay ng mga elements dito. Pwede kang mag-include ng text dito. Pwede mong ilagay yung names ng newlyweds and select ka lang ng color na consistent sa theme ng program mo. So, select lang tayo ng light pink dito. Then, sa stroke paint, turn off natin. Dito sa may fill, pili pa tayo ng ibang kulay. Or pwede ka rin gumamit ng eyedropper para hindi ka mahirapang pumili. Okay lang din. Or pili ka dito sa color wheel kung marunong ka nang gumawa ng complementary colors. And then, add ko lang yung date. Copy ko to. Then, gawin ko siyang 2/21. Then, itong rectangle na to, select lang natin ulit to. Then, dito sa layers panel, gawin natin set clip group. Then, pwede na natin i-print din yan. So, move ko lang to. Dahil gagawa tayo ng isa pa. So, gagawa tayo ng monogram. Merong magandang monogram akong nahanap. Kung gusto nyong gamitin to, ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan mo to pwedeng i-download. Then, zoom in ko lang. Then, dahil yung monogram na to ay yung letters yung nasa loob niya, puburahin natin yung nasa loob. Kunin ko lang tong pen tool. Then, gawa ako ng shape para ma-cover tong letter A na to.
Then, select natin yan, yung text. Then, dito sa path, select natin yung difference. Yan. So, yung wreath lang yung maiiwan. Pwede ka nang maglagay ng text. And palitan lang natin to ng magandang cursive. And then, dito sa path, click yun. Then, resize mo na siya. Okay. Meron at nagawang dalawang belly band. Isa yung may floral na design and isang monogram. Okay. Then, pwede na rin nating i-print yan. Click print. Then, print natin yung page 2. Okay. Click print. Ang next naman natin gagawin ay mag-create ng overlay gamit ang images naman. Itong 5x7 na rectangle na to, gagawan ko lang siya ng offset para magkaroon siya ng bleed. I-convert muna natin yung rectangle natin to path. Select natin yung object to path. Then, select mo ulit yung path. Then, click natin yung path effects. Then, dito sa may drop-down menu, select natin yung offset. And dito ka na pwedeng mag-set ng mga parameters kung yung gawin nating inches yung unit. And then, mag-add lang ako ng 0.2 na bleed. Although ang standard naman ay 0.125, gusto ko na malaki yung allowance ko for bleed. Then, yung join niya, dapat naka-miter. Then, press mo lang yung enter para mag-commit yung changes. So, ito na yung bleed mo. And ito yung original na rectangle. So, yung size ng cut mo ng overlay ay itong nasa loob nitong grid lines na to. And maglalagay lang tayo ng elements dito.
Itong shape na to, yung offset na ginawa natin, lagay natin sa pinakaibabaw. Select natin lahat. Except tong text. Huwag natin i-select tong text. And then, right-click natin, set clip group. So, ito na yung magiging overlay mo. Nagawa lang ako ng mga cut lines. Nagawa ako ng rectangle dito na ang stroke niya ay red and no fill. And turn on lang natin yung snap. Snap lang natin dito sa grid lines. And kakopy ko to. Lalagay din ako sa baba. And then, gagawin kong isang object lang to dito sa may path. Click combine. Then, andyan na yung mga rectangle. Lagay ko lang siya sa pinakababa. And then, i-print ko na rin to.